Magdasal daw. Kaya mo pa magsalita? Kung kaya mo. Magsalita ka pa? Opo. Hello guys, kumusta po kayong lahat? At sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at malayo sa anumang kapahamakan. For today's vlog po, mayroon po tayong isang batang tinulungan na mayroong malubhang sakit. Ang sakit niya po ay isang lupus na atin pong ipag-pray na sana po ay gumaling po kaagad siya. At sa mga solid supporter ko po dyan na walang sawang nanonood sa ating YouTube channel, please lang po wag nyo po sanang i-escape yung ads na para po dun sa ads na yon, dun po tayo makakakuha ng mga panibagong maibibigay sa mga pamilyang mga nangangailangan. At kung bago pa lang po kayo dito sa ating YouTube channel, paki-subscribe na lang po and share and like and comment po. Click po the notification bell para po lagi po kayong updated po sa aming mga bagong ipapalabas. So, yun lang guys. Tara, atin pong panoorin ang kwento na aming papalabas. Siya po pala si April Saldivar Ramos. So tara guys, let's go! Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon po, may isa naman pong misyon si Bicolanong Kalbo. Pupuntahan po namin si April Ramos sa Tagpulo, Bato, Camarines Sur. Siya po ay dalagang may sakit na lupus. Kaya guys, samahan nyo kami at alamin ang kanyang kalagayan. Kaya, let's go! So guys, papunta na po kami sa bahay po ni April. Alamin na natin guys kung ano ang kalagayan niya ngayon. Ito po yung bahay nila. Oh. Magandang hapon po, Tay. Sabi ko nga ni Alsapo, madisgrasya na.
Para suka. Ya, sino ka sa rugo. Ya, wala nang luya. Sabi Sarah kung Yan, ito po yung bahay nila. Oh. Edit. Pisa po. Siya po yung mama ni April. Kung pwede po, tumayo muna po tayo para sa isa pong panalangin na ibibigay po ni Nay Salvi. Pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Unang-una po ay magpapasalamat po kami sa Panginoon dahil siya ang nagbibigay ng mga magandang buhay sa atin. Lord God, salamat sa dahil nakapunta po kami sa bahay ni April dahil mayroon po siyang sakit na lupus. Alam ko, Lord, na si April ay iyong pagagalingan. Bibigyan mo po siya muli ng magagandang buhay sa iyong pagagalingin para makabalik ang kanyang kalakasan sa kanya. Inaangkin ko po, Lord, na siya'y pagagalingin para makapaglingkod muli sa iyo, O Lord. Salamat man po kay Biculanong Calvo sa tulong na binibigay niya sa mga nangangailangan. Bigyan mo po rin siya ng kalakasan, kaligtasan, biyaya na nagmumula sa iyo, Lord. Ama, may babalik ko lang pagpasalamat, pagpurit, pagparangal sa iyong pangalan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Hello, April. Kumusta ka na? Nangihina ka? Anong taon ka bing nagkasakit? 3 years. 2019. Nakapag-aral ka pa? Nakapag-aral ba po ako? Anong grade ka na sana ngayon? Grade 12 na sana ako ngayon. Bali, ilang taong ka nang di nakapag-aral? Ay, ano lang po ngayon na. Ngayon lang na taon? Biglaan lang yung ano mo na. Eskwela, grade 12 naman tiga ako. Pangangatawan sa gawag mag-isip ng hindi kaya, kayang-kaya yan. Ha? Nandito po kami para tumulong. So, nagka-permisa ng magkasal. Magdasal daw. Kaya mo bang magsalita? Nung kaya mo. Magsalita ka pa? Opo. Magsalita ka pa? Kaya sana magawa natin ang paraan niya. Magagawa tayo ng paraan na makabili ng pambili ng gamot. Na lagi pa rin magdasal para gabayan ng ating Diyos. Nakasan mo lagi yung luma. Kaya-kaya yan. Yan, pauna pa lang dala nila dyan. Pauna pa lang yan. So, may masunod pang darating yan. Kaya gusto ko, lakasan mo lang lagi yung luma. Magagawa natin ang paraan yan.
Ya, sa dahil kung nakapsara ng mga isiwa, maray na yan. Ako ay nagsurasaka mo. Sula o buswa. Gawin mo. Isa mga tamang data ng mga kaya sa pagkakita, sa pagkakita. Sabi na po na nandiyan na sila hindi. Papasok na ako na Ngit po. tadi kami katapos kasi mga pasunod ka na mga kita mga susunod pang gano'n dyan kaya hinihingi ko sa iyo lakasan mo magdasal ka lagi na marami pang dumating na mauna pa lang yan. Salamat po. Pero nung bata pa siya, wala siyang sakit. Wala siyang siya. Ano naman yung bata pa siya, nung 17, pinapaaral ko siya din sa San Roque. Sabi na, ano raw na bati, sa eskwelahan yung Catholic. Kaya ilinipat ko siya sa Nambuahay. Ano na siya, naka-recover na siya ng 2017. Tapos nung, nagsang taon siyang may sakit. Tapos nung 2018, ano na siya, gumaling na. Hanggang sa nag-ano siya, nag-19 ngayon. Kaya, ngayon na naman, mula na naman nung May, nagsimula na naman yung niya, yung sakit niya, ano na naman yung mga buto niya, yung nagbukol-bukol na naman yung katawan niya, tapos nagtatanggal yung buho. Nakumpay nga siya doon sa Lourdes. Kaya lang sabi ko naman, mga 4 na araw lang tayo dahil mahal nga sa Lourdes Friday. Sabi ko nga, lumipat na lang sa Naka. Ayaw naman kaming palisin ng hindi pa inaano ng doktor. Yung pinilit ko nang lumabas kasi mahigit, na 15 mil na yung babayaran. Kasi na nagpatak-patak yung mga anak ko, nakalabas kami sa Lourdes. Hindi pa naman siya mula nung paglabas, hindi pa siya rin magaling. Pinasok na naman namin doon sa Naga. Kaya na, doon na naman sa Naga. Okay naman nga yung dahil nandun nga sa Sanaga, kaya lang yung may control baga yung pagdami daw ng mga pasyente, yung magaling-galing pinapauwi na rin. Pinauwi kami pinasok namin na umaga, pinauwi din kami nung mga alas 12. Pagdating na naman dito namin, gano'n na naman, masakit na naman yung katawan niya. Yun ang inahabol na niya, yung hininga niya. Pagkatapos binalik na naman namin uli doon sa Naga. Hanggang sa pinarantin na kami doon. Na sabing, ginanaman siya rin, kinis ba ng hindi yung isa. Pinarantin kami doon na habang wala pa yung resulta. Pero nung malaman yung resulta, pinalabas kami, dinala na kami doon sa regular room. Kaya lang yung na siya, magaling-galing na siya, pinauwi na rin kami, pero hanggang ngayon, ganun pa rin siya. Masakit pa rin ang niya, kasu-kasuan, tapos mahinang kumain. Kaya ngayon naman, hindi na rin lang nag-aapekto yung yung bakit niya sa lupus, yung maintenance niyang hydrochloroquine. Nag-ibang option ako, ko ng ibang option. Nagpunta ako doon sa Inis, doon sa Pulanggi. Sabi ko, nga ako doon, mag-try nga ako doon sa, yung sa buto. Trinay ko yun, nag-okay siya, yung mga, niya, yung mga bukol-bukol niya nawala, tsaka hindi na sumasakit yung mga katawan niya. Kaya lang kung wala ka naman 3-5 bago ka pumunta doon, hindi ka makakagili kasi ito yung mga gamot mo. Ganito. Alam ko yun, nakapunta rin ako doon. Yung mga ganito, sa isang umaga, 5, pero hindi lang isang to. Yung, wala naman siyang side effect dahil Wala. daw siya, yung herb, natural herb daw to. Kaya lang, lang naman, pag
ano na, wala na, ganun na naman ulit yung katawan niya, yung masakit yung kaso-kasuan. Pag wala na yun, bumibigay na naman yung katawan niya. Tapos, ito na naman nga siya nung hindi ako makabili ng gamot, isang gabi lang hindi nakainom. Bumigay na naman yung katawan, nagsuka, tapos nanghina. Nagsuka ng dugo ng isang gabi. Kaya lang narinig ko na naman yung yung doon, baga sa radyo po lang, doon sa Ligaw, mayroon na ng lupus, sa osteoporosis na magchi-check up. Nagpunta ako doon sa ng Pulanggi, tinanong ko kung saan yung doktor na yun. Kaya lang private daw yun. Nagchi-check up daw yun mula Lunes lang, tsaka Friday ang doon pag-check up. Kaya lang private nga. Kaya lang sabi ko kung may pera lang sana, subukan natin yun para sigurado baka matutukan yung sakit mo na lupus. Kaya lang ito lang panggamot lang hindi namin minsan matustukan. Kaya sa pagkain lang minsan nag-uulam lang ng talong, bawal lang pala yung talong. Wow. Hindi na nga ako makatinda mula pa nung Mayo. Hindi ka nakikita doon. Hindi po ito ang katawan ko. Kaya lang sa puyat, ilang buwan na sa Pinitin puyat. siya talaga. Dahil hindi ako makaalis-alis kasi binubuhat mo, patataihin mo, paliliguan mo. Kaya kung sino man po ang lalo na sa pinsan ko, kung tumutulungan kami, Diyos na lang ang magbalik sa'yo. Dahil wala na akong magawa, dahil sabi naman ng iba, raw sa DSWD, sabi ko hindi naman ako makaalis-alis. Hindi ko naman alam kung paano gawin. Dahil kung aalis naman ako, sino magbubuhat kay April. Tapos nga sabi ko nga kay April ganyan ka, April, yung module mo, ipatuloy mo. Baka sabi ko, sa susunod na araw, gumaling ka sa himala ng Diyos. Ngayon po, ikinuha ko si April ng module, kaya sabi ko kay April, magdasal ka na kung mayroon mang tumulong sa iyo, sana hindi mang dalawang isip na tulungan kang gumaling. Then, para makatapos ka ng pag-aaral, kahit sa grade 12 lang, malay mo mayroon magpaaral sa iyo. Makatapos ka sa awa ng Diyos. Baka sa susunod na araw, ikaw rin ang magpatotoo ng kagaya mo may sakit. Pagsubok lang. Huwag mawala ng pag-asa. Sa Diyos kumapit. Kaya kami nananawagan po kung sino man po ang mayroon mababait na puso na may marunong po tumulong. Hindi lang po sa pinsang ko na kalbo. Tulungan mo po kami. Lalo na po sa ibang may mga sakit din na kagaya namin na walang kakayahan po magpagamot sa anak. Dahil matagal na po si April na ganun, pero nung nakarecover po siya, lagi rin po siyang nagagamot. Maintenance po siya ng gamot niya lagi sa lupus. Natyagaan ko po yun. Pero ngayon Mayo po, bumagsak po yung katawan ko dahil hindi na po ako nakakaalis. Dahil lagi na lang po ako nag-aalala ng pupuya. Kaya po, kung sino po ang maawa at magmalasakit po kay April, baka sa susunod na araw po gumaling man po siya. Meron man po siyang mission sa Diyos. Nandito po ako nakaalalay sa kanya. Susundin po. Tutulungan ko po siya kung anong ibibigay sa kanyang mission ng Diyos. Nandito po ako. Gumaling lang po si April. Yan lang po masasabi ko. Salamat po sa mga nakinig po sa salita ko po. Marami pong salamat. Grabe talaga ang magpamilya. Ako rin din, naranasan ko na yung mga anak ko, yung bunso ko. Ganyan din, sobrang hirap na
mag-alaga ng anak na may sakit. Pero, April, manalangin ka lang sa Diyos. Ganyan din ako nung na wala yung asawa ko dahil nag-anak buhay para ipagamot ang anak ko. Pero sa wawalang Diyos, pagsubok lang yun. Basta palagi kang manalangin. Sabihin mo sa Lord na may gagampanan ka pa sa Kanya. Ikaw na ang bahala, Diyos, na ako'y pagalangin. Nagpapagaling si Lord. Kaya, April, payo ko lang sa'yo. Palagi kang manalangin dahil nakahiga ka lang. Palagi mong si Lord ang dalangin na pagalingin ka. Pagsubok lang yan, April. Sabi nga baga niya, Lord, na di man kita bibigyan ng pagsubok na di ta kakayanin. Kaya, manalig ka lang. Palakasin mo lang loob mo, tanggapin mo, angkinin mo na ikaw ay gagaling. Ayan lang mapapayo ko sa mga. Gagaling ka sa awa ng Diyos. Mayroon kami So, ngayon April, may pabibigay sa iyo si Bicolanong Kalbo Vlogs na yun o. Pasok mo na, Jo. Yan po. Ayan. Ayan. Bigay po yan ni Bicolanong Kalbo Vlogs at ng sponsor. Ano sasabihin mo, April? Oh? Maraming kalbo. Salamat po. Ikaw na. Salamat. Salamat sa binigay mo sa amin, lalo na sa mga sa kapatid mo, sa nanay mo na nagpunta dito sa amin. Salamat. Salamat sa saya. Kahit ako umiiyak, masaya ako na nagmalasakit ka sa amin. Akala ko matatapos na yung kalbari namin. Salamat. Salamat din. Pagpapakasakit mo. Biyaya ka sa amin. Sana marami ka pang birthing na dumating sa buhay mo. Na lagi kang malakas. Marami kang matulungan na kagaya namin. Sana huwag kang magbago sa kagaya namin sa nangailangan. Sana lalo kang palakasin ng Panginoong Diyos. Dahil sa amin na nawawala na kami ng pag-asa. Dahil sa anak ko namin na may sakit. Kaya na anak ko parang nabunutan ako ng pinik. Na kung pumunta dito yung magulang mo at kapatid mo, pamangkin mo. Salamat sa iyo, no. Akala ko doon lang nung pag-inom mo dito sa amin, hanggang doon lang. Salamat. Sana lumawak pa yung kaalaman sa mga itong mga bagay. Salamat sa iyo. Sana mabawasan na ang pagluha ko lagi. Dahil iniisip kung saan kukunin yung lakas ng loob. Sige, salamat, no. Salamat, maraming salamat.
So, yun guys, atin na pong natunghayan ang kwento ng batang may sakit na lupus na si April Saldivar Ramos. So, ang message ko sa iyo, April, na lagi kang magdasal sa ating Diyos na sana pagalingin ka niya. Dahil alam ko, nandyan ang iyong pamilya na kahit anong mangyari, hindi ka nila pababayaan 24/7 man o anumang, dahil kitang kita ko yung hirap na dinaranas nila. Kaya sana, April, tulungan mo ang iyong sarili, at nandito rin kami ng aking asawa na susuporta sa iyo. Nandito rin yung ating channel na ngayon lang na monetize na rin sa amin, kaya sana ito na yung paraan para ating masuportahan yung mga pangangailangan mo. Saludo ko sa iyong mga magulang na kahit ano gagawin nila, gumaling ka lang. Kaya huwag mong pabayaan yung sarili mo, lumaban ka. At nagpapasalamat din ako sa aking mga magulang na nakasuporta lagi sa amin ng ginagawa namin ng aking asawa, at sa aking kapatid, pamangkin, kay Nini, kay Julie, kay Andok, na isang sabi ko lang sa inyo, hindi kayong nagdalawang isip para maipaabot yung pagmamahal para kay April. Maraming salamat talaga sa inyo, dahil kung hindi sa inyo, hindi rin namin to magagawa ng aking asawa. Kaya dahil nasa malayo kami, so kayo yung magiging daan ko para maibigay sa mga nangangailangan gaya ni April. At maraming salamat din po kay Ma'am Maymay na nagbigay po, nag-sponsor po kay April. And shout out ko rin po pala si Cooking with Nadia na laging nakasupport sa aming mga vlogs, and kay Mr. Gray Racketer, salamat din po sa iyo. At pakisuportahan din po ninyo ang Team Tabang, headed by Angelica Talagtag, at kay Rinan Alburo, na sana maging successful din yung channel nyo. Sama-sama tayong magtulungan para marami po tayong matulungan na mga nangangailangan gaya ni April. So yun lang guys, salamat pala sa Bicolanong Kalbo team dito sa Dubai. Shout out sa inyo, alam ko makikita nyo to, kaya alam nyo na kung sino. So susunod sa shout out ko na yung mga pangalan nyo. salamat talaga at salamat po sa mga manonood, na sana po wag nyo pong i-skip yung ads, dahil yung ads po yun ang pinaka-importante po sa amin para po may pangtustos po tayo sa mga pamilyang nangangailangan na may paabot namin sa kanila. Kaya sana po please wag nyo pong i-skip ang ads. At sa mga bago pong mga manonood, so please subscribe na rin po, and like and comment po sa mga susunod pa po naming mga vlogs. So yun lang po guys, maraming salamat sa inyo. Keep safe and God bless to all. Bye bye.